Hello, mapagpalang araw mga kapatid. Good morning sa lahat ng mga kapatiran sa sanong sulok sa ating mundo ngayon na totoong mga mananampalataya ng ating alahayam. Sa araw na ito mga kapatid, sa ating ginagawang daily bread, ating tatalakayin ngayon ang Genesis chapter 26. Ating pagninilay-nilayan at pagbubulay-bulayan ito mga kapatid. Kung ano ang ating makukuhang tawag dito, yung lessons sa mga pangyayari dito sa chapter 26 ng Genesis. Babasahin ko ang talatang ito mga kapatid, English version, NIV. Now there was a famine in the land beside the previous famine in Abraham's time. And Isaac went to Abimelech, king of the Philistine in Gerar. Yahweh appeared to Isaac and said, "Do not go down to Egypt. Live in the land where I tell you to live. Stay in this land for a while, and I will be with you and will bless you, for to you and to your descendants I will give all these lands, and will confirm the oath I swore to your father Abraham. I will make your descendants as numerous as the stars in the sky, and will give them all these lands, and through your offspring all nations on the earth will be blessed, because Abraham obeyed me and did everything I required of him, keeping my commands, my decrees, and my instructions." So Isaac stayed in Gerar. When the men of the place asked him about his wife, he said, "She is my sister," because he was afraid to say, "She is my wife." He thought that the men of this place might kill me on account of Rebekah, because she is beautiful. When Isaac had been there a long time, Abimelech, king of Philistine, looked down from a window and saw Isaac caressing his wife Rebekah. So Abimelech summoned Isaac and said, she is really your wife. Why did you say she is my sister?" Isaac answered him, "Because I thought I might lose my life on account of her." Then Abimelech said, "What is this you have done to us? Now of the men, one of the men might will have slept with your wife, and you would have brought guilt upon us." So Abimelech gave orders to all the people, "Anyone who harms this man or his wife shall surely be put to death." Isaac planted crops in the land, and in the same year reaped 100-folds, because Yahweh blessed him. The man became rich, and his wealth continued to grow until he became very wealthy. He had so many flocks and herds and servants that the Philistines invaded him. So all the wheels of his father's servants had dug in the time of his father Abraham, the Philistines stopped up, filling them with earth. Then Abimelech said to Isaac, "Move away from us. You have come too powerful for us." So Isaac moved away from there and encamped in the valley of Gerar, where he settled.
Isaac reopened the wells that had been dug in the time of his father Abraham, which the Philistines had stopped up after Abraham died, and he gave them the same names his fathers had given them. Isaac's servants dug in the valley and discovered a well of fresh water there. But the herders of Gerar quarreled with those of Isaac and said, "The water is ours." So he named the well Esek because they disputed with him. When they dug another well, but they quarreled over that one also. So he named it Sethna. He moved on from there and dug another well, and no one quarreled over it. He named it Rehoboth, saying, "Now Abba Yahweh has given us room, and he will flourish the land." From there he went up to Beersheba. That night Abba Yahweh appeared to him and said, "I am the Alahayam of your father Abraham. Do not be afraid, for I am with you. I will bless you and will increase the number of your descendants for the sake of my servant Abraham." Isaac built an altar there and called on the name of Abba Yahweh. There he pitched his tent, and there his servants dug a well. Meanwhile, Abimelech had come to him from Gerar with Ahuzat, his personal advisor, and Phicol, the commander of his forces. Isaac asked them, "Why have you come to me, since you were hostile to me and sent me away?" They answered, "We saw clearly that Yahweh was with you. So we said, there ought to be a sworn agreement between us and you. Let us make a treaty with you, that you will do us no harm, just as we did not harm you, but always treated you well and sent you away peacefully. And now you are blessed by Abba Yahweh." Isaac then made a feast for them, and they ate and drank. Early the next morning, the men swore an oath to each other. Then Isaac sent them on their way, and they went away peacefully. That day, Isaac's servants came and told him about the well they had dug. They said, "We've found water." He called it Sheba, and to this day the name of the town has been Beersheba. When Esau was 40 years old, he married Judith, daughter of Beri the Hittite, and also Basemat, daughter of Elon the Hittite. They were a source of grief to Isaac and Rebekah. Purihin po ang ating alahayam sa kanyang banal na kasulatan. So, manalangin po muna tayo mga kapatid bago natin ito bibigyan ng paglilinaw. Ama naming makapangyarihan sa lahat, Abba Yahweh, maraming salamat sa umagang ito, sa araw na ito. Ama, sa lahat ng mga makikinig, manunood, sa mga kapatiran, maraming salamat na buksan niyo po ang kanilang mga kaisipan, their spiritual senses. Thank you so much, Heavenly Father, that you open it. And thank you, Abba Yahweh, na inyong pagpapala sa bawat isa sa amin bilang iyong mga taga-sunod
ay mabibigyan mo po ng buong proteksyon sa bawat pamumuhay namin sa araw-araw. At Ama, maraming salamat na gabayan niyo kami sa inyong banal na Torah. Kaya Ama, sa inyo lamang namin ipinapaubaya at ibinibigay sa iyo ang lahat ng mga kapurihan, pagpapasalamat at pagsamba. At ito'y pinapanalangin ko sa pamamagitan ng iyong bugtong na anak, aming tagapagligtas, Misaya Yahweh Shai. Yada. So ito mga kapatid, ating napapakinggan, ating nababasa ang buhay ni Isaac nung nawala na si Abraham. At sa pagkakataong ito, may pangyayari sa lugar na kanilang kinaroroonan na isang malaking taggutom, famine na kasing katulad ng famine na naranasan nung nabuhay pa ang kanyang ama na si Abraham. So may balak sana si Isaac na humayo sa ibang lugar, but our Abba appeared him. Sinasabi dito sa verse 2 na sinasabi ng ama, huwag kang pupunta sa Ehipto. Huwag kang maninirahan doon. Bagos, dito ka lang. Live in the land where I tell you to live. Kumbaga, may plano si Isaac na dadayo or pupunta sa ibang lugar kung saan walang tagutom. But ang ating alahayam ay nag-i-intervene. Ito ang naiintindihan ko mga kapatid sa nakikita natin na senaryo sa panahon ni Isaac. Tayo bilang tao, particular po tayo sa mga kalagayan natin, sa kalagayan ng ating pamilya, paano natin bubuhayin, paano tayo mamuhay. Kapag merong hindi magandang mangyayari o pangyayari sa ating buhay, ang kadalasang gagawin ng tao ay iwasan ito. Iiwasan kung ano man ang mga sitwasyon. Iiwasan kung ano man ang mga obstacle, circumstances na darating. But ika nga, sabi ni Prophet Isaiah, for our thoughts are not the thoughts of our alahayam, neither our ways His ways. Kailangan lang talaga nating we will put our full trust in Him. Kaya nag-i-intervene ang ating Ama dahil meron nga pagpaplano. Kaya sinabi ng ating ng alahayam kay Isaac, do not go down to Egypt. Dahil balak ni Isaac, kung ma-analyze natin dito, balak ni Isaac na mag-migrate doon sa Egypt. But our alahayam, hindi siya pinababayaan. Sinabi niya, live in the land where I tell you. Stay in the land for a while. Stay in this land for a while, sabi ng alahayam. Kailangan lang natin talaga makinig sa Kanya. Kung ano man ang mga sitwasyon, ano man ang mga circumstances na darating sa ating mga buhay, we will be put our trust, fully trust in Him. Because He is in control.
He is in the full control of our lives. Kailangan lang nating maiintindihan. Tayong mga totoong mananampalataya sa ating alahayam, kailangan lang talaga nating maiintindihan that we cannot do without our alahayam. Kaya nga sabi ni Messiah, Yahushua, you can do nothing without me. Tama. Kailangan nating sa lahat ng gagawin nating desisyon, sa lahat nating gawain, kailangan kasama natin siya sa pagpaplano sa ating pamilya mismo, sa ating mismong sarili, sa sarili natin mismo. Kailangan siya ang ating pinaka-advisor and how we do it dito sa banal na kasulatan na ibinigay niya sa atin, the written words. Dito natin pagbabasihan at pagbubulay-bulayan natin yung sinasabi nilang sabi nga ni Brother Rui, maikot ko lang, na master daw ang mga iniwanan nating mga kasamahan doon. Master nila itong Joshua 1:8 about meditation of the word, about meditation of the Torah. But true meditation of the Torah is to live on it. Kailangang ipamuhay ito. So, directly, when Isaac heard the instruction of our alahayam, when our alahayam says, stay in this land for a while and I will bless you, I will be with you. Yun ang promise ng alahayam. I will be with you and I will bless you. And to you and your descendants I will give all these lands and will confirm the oath I swore to your father. Pinipindown ng ating alahayam dito. Pinaalala talaga ng alahayam dito kay Isaac na nakikipagtipan ako sa iyong ama. And I will confirm it to you. How I seriously oath and swore to your father that I will bless him and to his descendants. Kailangan lang natin magtiwala. Kailangan lang natin na maisa puso ang kautusan, ang kasulatan, ang mga salita ng ating alahayam. Okay? So when Isaac, kung babasahin ninyo ito, i-review ninyo ito mga kapatid, sa pakikinig ninyo, sa panonood ninyo. Kung i-review nyo ang sinasabi dito sa Genesis chapter 26, makikita natin na nakinig si Isaac sa ating alahayam. And when he listened to the voice and to the instruction of our alahayam, the result is he was blessed. He was blessed more than he think of. Bakit? Yung plano, ang na-assist ko dito mga kapatid, ganito. Kaya nga lang naman si Isaac gustong mag-migrate sa ibang bansa. Sa Egypt na sinasabi ng ating alahayam. Gusto lang niyang mairaos ang taggutom doon sa kanyang lugar. Yun ang pananaw ng tao Yun ang nakikita ko. Ang pananaw ng tao openly in short term. Kung ano lang ang ngayon. Sometimes people thinking kung ano lang ang ngayon. But the wiser people thinking over the backward.
the future. Ganyan ang ating alahayam. Hindi kasi na baka sasabihin ninyo, alahayam siya eh. Nakikita na niya ang mangyari sa hinaharap eh. Kaya nga eh, we must be like him. Gaya ng sinabi ni Paul, sorry to say, I will quote this statement of Paul in Romans. Huwag niyo ako mami-misinterpret mga kapatid, dahil kahit naman yung nagsabi na saan tayo kung wala siya, kahit doon sa video ng Son of Perdition, sinasabi niya, kasi ito naman ang totoo eh, ginamit talaga si Paul ng ating alahayam. The Messiah itself said to Paul, I will use you. So ito, yung sinabi na ni Paul na sa Romans 8:30 na we must be like him. We must be like our Messiah. Patungkol ito sa Messiah ang sinasabi ni Paul ng ganito, na kailangan nating magiging tawag dito, kasi sa Bisaya, muliwat. Kailangan nating magiging susundin natin kung ano man ang ginagawa ng ating Messiah. Kung nagiging mapagkumbaba ang ating Messiah, magiging mapagkumbaba po tayo. Kung nagiging masunurin ang ating Messiah sa Ama, magiging masunurin din tayo. Dahil we are called by His name. Sabi nga in 2 Chronicles 7:14, nang sinabi ng ating alahayam, na if my people who are called by my name, that's what? Yan mga kapatid eh. Tinawag tayo, sinabi natin na nakikipagtipan tayo, nakikipag-covenant tayo sa ating alahayam. That's it. We must be good to be true, kumbaga. We must be true to Him. Kailangan kung ano, dahil tinatawag tayong children of alahayam. In John 1:12, we believe the Son of the living the alahayam. We believe the Son of the living alahayam. So, to those who believe in Him, they are called His children. So, paninindigan natin ito na magiging anak ng alahayam. So, balik po tayo mga kapatid. When Isaac obeyed the instruction, the commands, payo ng Ama, ano nangyayari? Abba Yahweh blessed him much more and more and more, na nagiging na ano na ang mga taga Philistine, na nagiging jealous na sa kanya dahil he was so blessed. Marami na siyang ari-arian, yumaman na. Kung ang term na gagamitin natin ngayon ay sa kapanahon na natin, yumaman na si Isaac ng yumaman. Kaya sabi ng king, umalis ka na dito, dahil noon muntik mo na kaming ilagay sa kapahamakan dahil ikay nagsisinungaling sa amin. Diba? Kasi nung tumira nga si
si Isaac sa lugar na sinasabi ng ating alahayam. Nung nagtatanong ang mga tao kung sino bang kasama niya, sinabi niya na he was lying. Because he thought na papatayin siya. Yung nasa isip niya, kung sasabihin kong asawa ko ito, yung mga kalalakihan dito, baka papatayin ako para magiging biyuda na asawa ko. That is the thinking of a human thought. Human mind pala. Yan ang unang maiisip natin bilang tao. Kaya nga, we must be fully trust Him. Gaya ng sinasabi ng talata sa Biblia. Sinabi ni Solomon, trust our alahayam with all your heart, with all your understanding. We must trust in Him because our thoughts are not His thoughts, neither His ways our ways. Okay? Pero sa pagkakamali naman ni Isaac doon, nagiging to the rescue pa rin ang ating alahayam. Gumawa pa rin siya ng kaparaanan upang hindi matuluyang malulunod si Isaac sa kapamakan. Nung mismo ang hari sa lugar na iyon ang pinakita ng ating alahayam kung ano ang katotohanan. So yun, ayun ang magiging din natin, mga kapatid. Isa sa liso na ating matitingnan dito na kailangan talaga nating sasabihin kung ano ang totoo. Magiging magpakatotoo tayo kung sino tayo, ano tayo. Kung may magtatatanong sa atin, ano ba tayo? Sino ba tayo? Ano ba ang ginagawa natin? Ano ba ang adhikain natin? We must be truthful. Ika nga, may kasabihan sa komunidad. Good to be true. Tama? Yun ang ating palaging iisipin. Okay. So, in result of obedience of Isaac, ang resulta ng obedient ni Isaac ay ganito ang resulta. Abba blessed him. Nung pinaalis na siya doon sa Philistine, nung napunta na siya sa Gerar, ganun pa rin. Meron pa rin mga pagsubok, meron pa rin mga circumstances, mga kukunting circumstances na pwede naman niyang ikanggit yun eh. Mayaman na siya, marami na siyang tauhan. Pwede rin siyang maghahari-harian. Or pwede rin siyang makikibaka. Pwede niyang tawag dito, dipinsahan yung mga gawain na meron siya. Katulad na lang ng nagpahukay siya ng wheel, ng atabay, ng balon pala sa Tagalog. Nung napahukay siya sa balon o pinahukay niya ang mga balon na tinabunan din naman ng mga Philistine sa time ni Abraham, nandoon ang tubig. Pero yung mga taga-Gerar na nauna na nandoon, nakikipag-away doon sa mga servants ni Isaac. Pwede naman yun
Pwede yun. Pwedeng ipaglaban yun ni Isaac dahil alam niya na sa kanya yun eh. Hereditary yun dahil ang kanyang ama ang nagpahukay noon. Kay Abraham yun. Pero ano ang ginawa ni Isaac? Hayaan nyo na yan. Hukay na naman tayo ng iba. Napahukay na naman ng iba. Nang tinabunan rin. Ganun pa rin ang nangyari. Dalawang bisis na kumbaga may jealous ang mga tao doon sa Gerar. Pero ano pa rin ang ginawa ni Isaac? Nagpakumbaba pa rin siya. Sinabi, ibigay nyo na. Kung sa kanta pa, mga kapatid, sabi na, ibigay mo na. Ibigay mo na. Kagaya lang nang nangyayari sa atin lately. Bigay na yan. Pakumbaba lang tayo. Because we know that our Alahayam provide everything we need. At hindi tayo makukulangan. All we need to do is to follow and obey the instruction of our Alahayam. That's it. This is the secret. Ito ang sikreto upang tayo ay magiging blessed, tayo ay magiging karapat-dapat na tawaging kawan ng Alahayam. Hindi kawan ng isang tao. Kawan ng ating may likha na nagmamay-ari sa lahat ng mga bagay na ating nakikita at hindi nakikita at lalong-lalo na nagmamay-ari sa ating mga buhay. Lastly, mga kapatid, isa lang ito pagsa-summarize sa kwento ni Isaac nung may circumstances na nangyayari at pinahintulutan ng Alahayam sa kanyang buhay. We must be fully follow what the instruction of our Alahayam. Because we know if we will do the instruction and commandments of our Alahayam, the promise of our Alahayam is always true. At mangyayari yun sa ating mga buhay. Hindi ko na po tatalakayin yung pag-aasawa ni Esau. In the last part of this chapter. Kinukuha ko dito ang circumstances sa buhay ni Isaac na ipinahintulot ng ating Alahayam upang matitingnan, masusubok ang katatagan at pananalig ng kanyang pinili. At nangyayari iyon hanggang sa ating kapanahunan ngayon. Kaya na tayo sa present time nandito ngayon dahil ang ating mga ninuno, Abraham, Isaac, and Jacob, Israel, was following the decrees and the statutes at commandments ng ating Alahayam. So we must be, sa ating kapanahonan ngayon, tayo ngayon mga kapatid, we must be like them. We must be like of our ancestor, Abraham, Isaac, and Jacob, Israel. Magandang araw mga kapatid at Shalom.